Kapatid lang ako. Mas pinainit. Wala siyang kwenta ka ba? At mas pag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secret. Top Secret. Top Secret. Hi, Kabisyo! It's me, your Basa Princess, the one and only DJ Rocky Terra. And welcome to the program, Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Ito ang programang hindi ka huhusgahan, bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We'll Listen and We Don't Judge Culture. At ngayong gabi, meron na po tayong top secret sharer or caller na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Hello, magandang gabi. Hello po, magandang gabi po. Ano pong pwede namin DJ. itawag sa'yo? As Sensen na lang po. Pakiulit nga. Sensen. Sen. Tama ba? Opo. Sen. Sen, ilang taon ka na? 36 na po. 36 years old. At sang lupalop ka naman galing? Taga Bulacan po. Taga Bulacan. Alright, Sensen, 36 from Bulacan. Ano ang top secret mo? Pas na po ito pero kinikimkim ko pa rin po yung gumanti ako ng cheat din sa partner ko na cheater. Gumanti ka ng pagluloko sa partner mo na cheater. Tama ba ako ng pagkakaintindi? Yes po, DJ Rocky. Kailan to nangyari? Matagal na po ito, mga 2016 hanggang 2020 po. Uy, 2016 hanggang 2020, tama ba? Opo, DJ Rocky. So, yun yung duration ng relationship ninyo nung ex mo na yun? Opo, naghiwalay po kami noong November 11, 2020. Oh, bakit ba naisipan mong gumanti doon sa ex mo na cheater? Nung unang kami pa po, ako po talaga nagtitiwala sa kanya. Hindi po ako mahilig mag-check ng mga social media account niya po. So, bali po, nung tumungtong po yung 2017, DJ Rocky, baka ano po, sabihin ko lang po, pares po kami ng gender. Same-sex gender po kami. Okay. So, Sensen, itong karelasyon mo ay kapwa mo lalaki, tama ba? Opo. Okay. Go ahead. Tapos po, may tiwala ako sa kanya kasi po, kwento niya sa akin, ganito siya sa pamilya niya, yung inaapi siya ng tito-tita niya. Tapos nagkakilala kami dahil sa clan. Yung mga group message, ganyan. Tapos yun po, para sa paiksing ko na po yung kwento, nagkakilala kami, pinuntahan ko siya sa tindahan nila. Akala ko is tindahan niya kasi ang pagkakasabi niya sa akin, tindahan nila. Tapos, interesado kagad ako sa kanya kasi nagka-feelings kagad ako sa kanya. Binigyan niya ako ng flat tops na chocolate. Tapos, yung mga balat ng flat tops na chocolate, tinago ko. Tapos, nung nag-meet na kami, pinakita ko sa kanya na sabi ko, ito yung mga binigay mo sa akin flat tops na chocolate. Tinabi ko yung balat kasi sabi ko, hindi na kita nakalimutan nun. Hanggang sa yun, umabot ng 2016, napunta kami sa ibang part pa ng Bulacan. Tapos nagsama kami doon. Yun nga, nauso yung clan. Tapos po, one time na parang umuwi siya sa kanila sa gantong lugar. Kasi hindi po siya taga Bulacan talaga. Doon siya sa part ng Maynila po. Mm-hmm. Tapos po, dahil ako yung nagtitiwala sa kanya, hindi po ako mahilig
check ng kung sino yung mga ka-chat niya, ano kasi hindi po pumapasok sa isip ko yun na baka mag-cheat siya. Hanggang isang araw, noong 2017, na marami po akong nabasa na mga chat na kahit pangkok lang, ako na bahala sa'yo. Tapos marami po siyang tinatawag na daddy, daddy, ganun po. Kaya nagulat po ako, sabi ko, bakit ganito? Tapos may nababasa ako na punta ka na lang sa bahay, basta bigyan mo kung pera, may mga ganun po. Tapos may Sino time yung, po na sino yung nagsasabi na basta bigyan mo ako ng pera? yung mga ka-chat niya po, So siya yung, doon sa lugar. nagpo-provide dito sa mga nakaka-chat niya. Opo, kaya yung nakita ko po yun, hindi ko po siya kagad kinumpronta, inano ko po muna na baka biro-biroan lang yun. Tapos hanggang one time po na yung pamangkin ko, nagkaroon po ng boyfriend kung saan po kami nagtatrabaho. Tapos nung nalasing po yung boyfriend ng pamangkin ko, nag-aaway po kasi kami nung gabi na yun. Dahil po sa inuman, tas may mga barkada kami doon na kainuman. May yung boyfriend ng pamangkin ko na yun, may hinalikan doon sa kainuman namin na babae. May asawa po yun. So, tapos na po yung story, inakyat na po yun yung boyfriend ng pamangkin ko. Sabi niya, iihi po siya. Tapos, nagulat ako, ang tagal-tagal niya pong bumalik. Sabi ko, asan na yun? Ba't ang tagal? Tinignan ko po siya sa CR. Wala po siya doon. Kinutuban po ko. Kaya umakyat po ko sa second floor. Binuksan ko po tatanda ko yung cellphone ko noon, di keypad na may flashlight. Umakyat po ko noon. 2017. Pag-akyat ko po, tinakpan ko yung flashlight na ilaw. Tinutok ko po mismo dun sa may kwarto. Kitang-kita ko po na hinahalikan niya yung boyfriend ng pamangkin ko. Tapos hawak niya yung private part. Doon na po ko lalong, sabi ko, totoo nga cheater to. Kasi nahuli ko na po. Kinumpronta mo ba siya agad nung time na nahuli mo siya na ginagawa yun dun sa boyfriend ng pamangkin mo? Opo, kinumpronta ko siya. Tapos sa sobrang inis ko po, sinampal ko po siya. Tapos sinuntok ko po siya sa tiyan. Ano naging reaction niya? Sabi niya sa akin, hindi inaayos, may inaayos ko lang, inuhubad ko lang yung kasi sabi ko, ako pa niloloko mo, nakita kita. Sabi ko, nakita ko. Wag ka na mag-explain sa akin. Tsaka bakit ka aakyat ng, anong reason mo? Sabi ko, wala kang reason para gawin yan sa kanya. Na bibihisan siya kung ano pang mga reason mo. Kitang-kita ko, hawak mo yung private part Hindi man po yung literal, nasa labas lang po ng shorts. Tapos nakita ko po, nakalapat yung bibig niya. Doon sa bibig ng boyfriend ng pamangkin mo? Opo. Pero pagkatapos nun, hindi mo ba siya hiniwalayan? Ano po, kasi ang kwento niya nga po sa akin, DJ Rocky, wala na daw siyang uuwian. Kasi ako rin po napamahala ko sa kanya. Parang nagbulag-bulagan na naman ako. So nagsasama na kayo sa isang bahay? Opo, doon po mismo sa pinagtatrabahuan namin na karinderya po. Stay in ba doon? Opo, stay in po. Question. Sensen, eto bang Sige po. 2017, so yung relationship ninyo nag-start officially ng 2016, tama? Yes po. So may Dahil sa label client. na kayo ng 2017? 2016 pa lang po may label na po Oo. kami. Kumbaga may karapatan ka talagang sabihin na hindi tama yung ginagawa niya and so on. So dahil naawa ka sa kanya at pinagbigyan mo siya, ano nang nangyari sa relasyon ninyo pagkatapos nun? Nung umpisa po, okay po ulit. Tapos hanggang sa, ayun na naman po, naulit na naman po na nung kakaloan namin doon sa may lending, nag-loan kami. Tapos siya, hinati namin yung pera, tigkalahati kami. Pumunta siya doon sa lugar nila, which is doon nga nakinabahan ako na, baka, kasi nagtiwala na naman ako sa kanya Tapos, ayun na naman,
nakita ko na naman yung mga chat na di ko talaga, yun po napakasakit talaga sa akin nun na totoo talaga cheater 'to, pero napakatanga ko. Ta's yun nga po DJ Rocky, yun gumanti na po ako. Ano po, sabi ko sa kanya, pupunta lang ako, sasamahan ko lang po yung pinsan ko, yung ate ko na magpapasalamin. Umalis po ako ng 4 PM. Pero may katagpo po talaga akong OFW din na bisexual din po na yun, hindi ko rin po alam kung ba't ko yun nagawa dahil siguro sa ang labo-labo na rin po. Nagkakataon na rin po na yung maliit po na pinundar naming negosyo, ano po, hindi na po gaano kumikita kaya problema na rin po. Problemado na rin po ko nun. Pero ano Kasi tong negosyo na to? Ano po, loading, naglo-load po kami nung panahon na to. Pero yung Tapos, yung karinderi yung pinapasukan ninyo, ano pa rin yun? Ongoing Doon pa din rin nung po time kami- na yun? Opo, ongoing pa rin po yun. Tapos pinayagan lang kaming maglagay doon ng ano po. Loading maliit station. Opo. Tapos yung niloan ninyo na pera, para saan yun? Ano po sana yun, pandagdag namin yung ng ano. Pero sa kanya po, ang bilis na ubos nung pera niya. Nung pumunta siya sa lugar nila, ang natira na lang, sabihin ko na lang pong, liitan ko na lang po yung 10K. Pagbalik niya, 2K na lang po. Sa akin Tapos, po, buo pa po. pero nitong nakipagkita ka dun sa OFW na kakabalik lang from ibang bansa, nakilala mo to through? Sa FB din po. Sa FB. So, nagkaka-chat na kayo na hindi alam nitong jowa mo nung time na yon. Opo. Okay. So, nag-meet kayo. Saan kayo nag-meet nun? Nag-meet po kami nun din sa part din ng Bulacan. Sa may bandang palengke po. Tapos, yun nga, hindi ko rin akalain na may mangyayari sa amin. Paano Tapos, yung pangyayari na yon? Like, nag-check enjoy ba kayo? O just po, check enjoy. napag-usapan nyo ba yun agad? O Hindi po eh. kusa na lang siyang nangyari? Ano po, wala din pong balak. Nag-shot po kami noon ng 2 can ng canned beer. Buti na lang, yun yung sinabi mo, Akala ko magbabanggit ka pa ng brand. Hoy, San Miguel Pale Pilsen ako, Siguraduhin nyo lang na Pilsen yung Tapos- iniinom ninyo, Sorry po. O tapos, so pagkatapos nung may nangyari sa inyong dalawa, anong naramdaman mo? Ano po, nakokonsensya po ko. Pero yung konsensya ko, naisa pa, na tama lang yan, ginawa mo yan, tama lang yung gumanti ka doon. Yun po yung isa, yung nagtatalo, yung demonyo tsaka angel. Para Tapos- talagang may boses ng anghel tsaka boses ng demonyo dun sa magkabilang tenga mo, ganon. Opo, ganun po, ganun na ganun. Tapos, yung reaksyon nung mismong naka-chenelin boom boom pow mo, ano? Ano po, hindi niya rin po alam na may partner ako. Pero gusto niya pang umulit. Gusto pa po sana, kaso nabuko naman po ako. Paano ka nabuko? Di yun nga po, tapos na kami mag-chenilin. Di umuwi na po ako. Ano na po, di ba po 4 PM ako umalis. Nakauwi na po ako 12 AM. Tapos sabi niya, baliwala ako na nagpasalamin yung ate mo. Inabot kayo ng 12:00, sabi sa akin. Tapos, nakita niya yung cellphone ko na yun nga, kachat ko. Yung kachat kong OFW na yun. Tapos galit na galit po siya sa akin. Pero hindi niya po ako magawang saktan kasi alam niya po yung sasabihin ko sa kanya. Ibabalik Sinadya ko mo po sa ba? kanya yung... Sinadya mo ba na malaman niya rin nung gabing yun yung ginawa mo? O parang bahala na kung mahuli niya ako? Ganun ba yung naramdaman mo nun? Ano po, wala po kong naiisip na ganun, pero siya po mismong humila ng cellphone sa kamay ko. Tapos yun na nga po, nakita niya,
Sabi niya, gagawin mo pa akong tanga. Talaga namang walang nagpapasalamin na inabot na ng 12 a.m. Ganun. So yun po, nabasa niya po yung ano namin, chat namin na mag-second meet pa kami. So natapos Ganun na po. yung pakikipag-usap mo dun sa OFW dahil nahuli ka nung jowa mo nung time na yon. Opo, pero siya rin po, hindi pa rin po siya tumigil sa pag-cheat. So Tapos, nung opo. nung palibilisan na lang natin to ha. Pagkatapos ng lahat ng mga naganap na yun, na gumanti ka sa kanya, ano yun, hinont ba siya ng ginawa mo sa kanya or lagi na lang kayo nag-aaway tapos dumating na talaga sa punto na napagod na kayo at naghiwalay na kayo? Um, nung hindi pa po siya nag-cheat nun, madalas na po kami mag-away kasi ang tamad-tamad po niya talaga. Kahit yung owner po ng karinderya, gusto rin po siyang palayasin. Pero ako po lagi yung nagmamakaawa na huwag siyang paalisin. Parang sa akin na lang po nakatingin yung owner. Kasi daw po mabait ako, ganyan. Ako na lang, dahil kahit busit na sila doon, ako na lang po yung tinignan nila. Hindi yun ang hindi nila mapaalis. Kasi kung paalisin nila, naalis din po ako. Kaya sa akin na lang po nag-look up yung owner na, sige dahil mabait to, hindi ka namin palalayasin. Ganun po. Pero yun nga po, nung 2020 po na bago pumasok yung pandemic nun, nagtrabaho po ako sa Antipolo. Tapos po, doon nag-umpisa na naman po na sumali na naman siya sa mga GC na yan. GC naman po na nakikipag-meet, pinagmamalaki niya sa pamilya ko na nagpapakapok daw siya para lang may maipakain daw, ganun. Hindi naman po siya binabayaran. Ang gusto niya lang talaga pong may maka-chenelin. Yun lang ang palusot niya. So napagod ka na nung time na yon. Hindi mo na binili yung sinabi niya? Nagsusumbong na po sa akin yung mga pamangkin ko pero bulag pa rin po ako. Pero nung November po, doon na po talaga ako natauhan. Ayoko na po talaga. Mhm. Kasi pumupunta pa rin po yan sa trabaho ko. Nanghihingi ng pera, binibigyan ko, sabi ko bumalik ka na sa pamilya mo. Ayoko na talaga. Mhm. Tapos after ko bigyan, pumunta na naman po doon. Sabi ko ayoko nang makipag-ano sa'yo. Sabi ko nung una hinahabol kita ng mga month ng August 2020, September, July, June. Pero ngayon sabi ko ayoko, hirap na ako sa'yo. Sabi ko, noon pa, sabi ko. Mhm. Tapos, bumalik na naman doon, nagbebenta ng leche plan. Sabi ko, bakit ka ba nagpapapansin? Bakit ba dito ka pa? Bakit marami namang lugar na pwedeng alokan? Bakit dito pa sa trabaho? Bakit mo ba ako ginugulo? Hanggang sa yun na nga po na na-realize niya siguro na sinuli ko po yun. Kasi may mga damit din akong dala niya. Binalik ko po sa kanya. Nung araw na yun na sabi ko, nanghingi po kasi siya ng damit kasi naglaya siya sa amin eh. Kasi yung pala, sabi niya yung Grand Eyeball po sa GC. Tapos yun pala, meron na pala siyang ginawa doon na same-sex din po. Tapos, yun na po. So doon ka na talaga hindi ko na po siya, nagpinting. So wala na. Kumbaga tinapos mo na. Ayaw mo na. tinapos ko na po yung katangahan ko talaga. Pagkatapos ng lahat ng yun, nag-try pa ba siyang bumalik sa'yo? O nag-relapse ka ba after nung time na yun? Muntik na naman po kung maging tanga na naman. Pero yun nga po, nung nangyari yun, yung partner ko po ngayon na magpo 4 years namin, nung bumabalik siya sa akin, kami na po nun ng partner ko po ngayon. So ngayon nasa maayos ka ng relasyon? Napakaayos po ng relasyon po namin. So DJ anong Rocky. masasabi mo dun sa mga kasalukuyang nandun sa dati mong relasyon? Kumbaga, ano bang masasabi mong advice o thoughts dun sa mga taong pinagdaraanan, kasalukuyang pinagdaraanan, yung napagdaanan mo dun sa ex mo? Ang masasabi ko lang po sa kanila,
um, kung pwede, bigyan pa nila ng chance, pero wag pong gagaya sa akin ng over sa katangahan po. Kasi kayo din po ay yung mauubos yung sarili niyo po. Kaya sana, okay na po yung third chance, 1, 2, 3, pero hanggang doon na lang po. Kasi kapag pinagpatuloy niyo yung katangahan niyo, kayo po yung malulugmok, tayo po yung malulugmok. Siya po masaya, pero tayo, inuubos niyo po tayo. Kaya sana maging matalino po tayo. Ayun. Maraming salamat, Sensen, sa iyong pagbabahagi ng iyong top secret. God bless sa iyong relationship at sana magtuloy-tuloy na ang healthy relationship na meron kayo ng current jowa mo. Thank you. Thank you po, DJ Rocky. Salamat po. God bless. Bye. At yan po ang ating top secret sharer ngayong gabi, si Sensen36 from Bulacan. Nag-cheat ang partner kaya gumanti siya. Nag-cheat din siya. Ang tanong, bakit nga ba may mga ganung tao na hindi na lang umalis dun sa isang relationship pag niloko siya ng partner niya? Bakit may mga nagtitiis pa rin? Bakit may mga tumatanggap pa rin kahit na nagkamali na yung partner nila? Ilang chances ba yung dapat ibigay sa partner na naglolo ko? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hanggang sa maubos yung daliri mo sa katawan? Ganun ba yun? Hindi ba ang toxic na nun kung sakaling ilang beses mo na pinagbigyan pero hindi pa rin nagbago? So kung hindi pa rin talaga nagbabago ang jowa mo, hindi mo naman talaga asawa, edi maghanap ka na lang ng bago. Charot with harot. Anyway, Kabisyo, maraming salamat sa inyong pagtutok. Bukas ulit magsama-sama tayo alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rocky Tera. Sa mga humahabol tumawag, bukas na guys. Tapos na. Sarado na ang tindahan at ang karinderya. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets.